Hindi ko pinipilit kung anong style na ginagawa nyo. Basta, ito yung style ko. Nalagyan ko ng graba yan. Yung flooring na yun, wala nang buhos yun. Lalagyan na lang natin ng graba. Sa ganitong paraan, makakatulong tayo kay Mother Earth para hindi tuluyang uminit ang ating mundo. Kasi nga, yung tubig, sisip-sipin lang ng lupa. Mag-form tayo ng open canal. So, pwede tanggalin yung forma. Hinabol na lang to. Ito naman yung labas at isang lipatan na lang to. Natapos na natin tong kanal-kanal na. Kulang na lang nito ay buhos dito. Ayan, buhos nitong loob. So, habang prepare dito para bukas mabuhusan na rin tong garahe na to at itong septic. So yung dalawa nasa loob na. Tapos na rin yung labas. Ito, nagle-layout yung dalawa. Nagle-layout ng pader na yun na ito sa hagdan. Brett, ano yan? Yun. Muna.
at nakapag-prepare na kami nitong lupa. Ngayon, bubuhusan muna namin ito bago namin siguro bakalan muna. Bago bakalan tong flooring ito para ready na bukas. Ito, ang bubuhos na tayo ng pinakakanal niya. Sakto lang na pinatapos sila kahapon sa labas. Ang palitada, ayan, inulan na. Para daw matesting. Ay, umuulan. Lakas rin.
bubuhos na pa rin itong garahe ngayong Friday morning. Ayan, at malawak-lawak rin to. At ayun sila, nagpe-prepare na. So ayun, ito pa rin yung ating mga player. Bret Hart, Yoyok, ito yung dalawa.
ang kulang nito ito na lang. Ito ang pinakarampa niya. So ito muna yung aming may ambag ngayon.